Last time ay shinare ko sa inyo kung paano mag-record gamit itong Audiolab. Kung na-miss niyo ako, yung demo ay i-share ko, ilalagay ko sa description box yung link. So, ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo yung isa dun sa dalawang ways ng pag-e-edit gamit ang Audiolab. Like, share, and subscribe to my channel. Vince Vitinha. Isa sa mga features ng Audiolab na nagustuhan ko bukod sa accessible siya sa talkback ay yung pwede mo i-playback or edit yung nire-record mo right there and then. Halimbawa, meron kang nire-record tapos gusto mo munang i-pause ito, tapos pwede mo siyang i-playback muna para marinig mo kung ano naging resulta ng nire-record mo. Tapos may option na doon na pwede mong i-edit na mismo yung nire-record mo bago ka mag-proceed or ituloy yung pag-record mo. Sana hindi kayo maguluhan din sa demo. Doon ko kasi pinakita kung paano ini-edit yung mismong nire-record. Sample lang naman yun. Bali, ang pag na-navigate naman na ginawa ko is just nasa-swipe lang ako ng right or left para ma-navigate ko yung mga elements dun sa screen. Pero kapag sanay ka na kasi, mostly dun sa mga timestamps doon, yung mga sliders o yung iba pang controls, ay nakikita naman sa lower part ng screen or meron din sa upper part. Pero mas madali na rin kung mag-swipe na lang para mabasa. So, ito na yun. By the way, kung meron kayong mga questions, comment lang kayo o kaya message nyo ako. At susubukan natin sagutin yun sa abot ng makakaya ko. Audiolab. Open navigation drawer button. Tap to active. So, nagland tayo dun sa edit screen niya. Reset. Screen natin siya. Zoom in. Zoom out. Undo. Redo. Start marker 0.00 image. End marker 18.00 image. Audio/X WAV. WAV 44100 stereo 1. Move left slide to start. Move right slide to end. 0000. Slash. 0018. Move left slide to play. Move right slide to play. Decrease left slide. 000000. Increase left slide. 5 sec. Decrease right slide. 5 sec. Ito pang isang feature ni Audiolab. Kapag nag-edit ka ng audio, pwedeng may dalawang ways para ma-adjust mo kung how many para ma-adjust mo kung yung pag-move mo dun sa time niya, sa time lapses niya. Pwedeng 5 every sandali. Pakita ko na lang sa inyo. Increase left 5 sec. So, Tap to nakaset siya sa 5 activate. seconds. Tap and hold to long press. Pag dinouble tap ko ito, 15 sec. yun, magja-jump siya ng every 15 seconds. Kapag in-rest nyo yung, Increase left slide button. yan, yung Tap to activate. mga slider niya. So, tignan natin kung hanggang saan yung pwedeng 15 sec. 15 Tap to act. seconds, 1 min. 1 minute, 10 min. 10 minutes, 30 min. 30 minutes, 60 min. 60 minutes, 1 ms. 1 10 ms. millisecond, 10 milliseconds, 50 ms. 50 milliseconds, 100 ms. 100 milliseconds, 500 ms. 500 milliseconds, 1 sec. 1 second, 5 sec. 5 seconds. Yun. So, maganda to kung marami kang ini-edit or kung mahaba yung audio na ini-edit mo. So, since 18 seconds lang naman yung kanina, siguro naman pwede na rin yan. Decrease right. 5 seconds. 00018.000. So, Tap to na-display naman activate. yung buong 18 seconds. Pwede nating i-play
Tapos, tingnan natin kung hanggang saan yung dapat nating alisin. Increase. Play. Save. Play. Save. Pause recording button. Button. Tap to activate. Pag Tap natouch to ito, activate. okay. This is a sample recording. 0.000000.000. Increase left slide button. Tap to Okay, hindi ko siya nahabol, sorry. So, sige, papakita ko na lang din sa inyo. May isa pa palang option para kung gusto nyo mas mabilis mag-edit ng timestamp. Pero, ipapakita ko na lang yun sa next video kasi dun tayo magpo-focus talaga sa editing na. So, for now, pakita ko lang sa inyo yung konting editing lang habang nag-record tayo. 5 sec. Decrease 5 sec. So, i-move Tap na to lang activate. natin siya na Increase left slide button. 5 sec. Tap to activate. 0.000005.000. So, start tayo sa 5 seconds. Try natin siya Zero i-play. decrease. Play. Button. So, yun Tap to po. activate. Pag natouch ito, okay. Play. This is a Tap to sample record. Yun. 5 sec. So, hindi pa siya na-record ng Decrease right. 5 sec. kulang pa tayo. Adjust 10 natin min. siya sa 60 min. 1 1 second. ms. 10 ms. 50 m. 100 ms. 1 sec. Increase. 0.000007.000. Play. Evade. Pag natouch ito, 0.000007. natin. Kulang pa. Increase left. Play. Okay. This is a sample. Trim. 0.0 slash. Trim. 0.00. Increase left. Play. This is a sample recording. Pause natin. 8 zeros. Pause. 0.000018.000. Tap to activate. So, ganyan na lang muna. Gagamitin din natin ang file na to para dun sa next tutorial, which is for yung talagang audio editing na. So, for now, yun na muna. I-delete na natin yung Trim. sinelect Tap to natin. activate. Ayun. Slash. 1 sec. Tap to act. Increase 0.000010.000. Decrease left slide. 0.000010.000. So, since ngayon ang naka-display is from 10 seconds hanggang 18 seconds, yun dapat ang mariretain. So, ang ginagawa ko niyan, ibabalik ko sa 0 yung sa left slide, tapos yung nasa right slider, ililipat ko naman siya sa 10 seconds para siya yung i-delete natin. Decrease move left slide to decrease left slide button. Tap to activate. Tap to activate. 0.000010.000. Decrease left slide. But move 0.017. Save. 0.000002.000. Decrease left. 0.000000.000. Increase 1 sec. Decrease right. 0.000010.000. Tap to play. Save. Trim. Delete. Delete. Tap to active. End marker 8.00. Image. Play. Tap to activate. Play na natin yung naiwan. Play. This is a sample recording. Pause natin. 8 zeros. Pause. So, yun. Kunyari, tapos na siya. So, pag satisfied ka na dun, pwede na natin itap yung save. Increase. Zeros. So, Increase. Play.
Either mag-explore by touch tayo or right swipe tayo hanggang mahanap natin yung save. Save. Trim. Ay, lumabas. Save. Now This record is from where a you left. sample This edited. recording. Tap to activate. Pause natin. 8 zeros. Pause. Now, babalik tayo dun sa recording screen. So, pwedeng magtuloy ka sa pag-record mo or tuloy-tuloy mo na siyang isave. So, this time, isi-save na lang natin siya para magamit natin siya later. Sample 1. Save. Sample 1. Album art. Image. Sample. /storage/emulated/audio_lab/audio_recording/sample1_21-05-21-01-41-51-528.wav. Play. Purchase Audiolab Pro, but rate Audiolab. Share, but album art, image. So, yun, nakasave na siya. So, back na tayo. Navigation bar, back. Sa susunod ay ipapakita ko naman kung paano gamitin ang trim function ng Audiolab sa pag-e-edit ng audios. Paki-check na rin po ang iba ko pang mga videos. At kung nagustuhan ninyo ang mga contents nito, please consider subscribing to my channel at tap na rin po ang notification bell para updated ka sa mga bagong uploads. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video.